Kira pa rin ng ilang pampublikong paaralan na mapunan ang mahigit 20,000 bakanteng posisyon para sa mga guro. Kakaunting tiro kasi ang pumapasa sa Licensure Examination for Teachers. May unang balita si Tina Panganiban Perez. Kada pasukan na lang, nauungkat ang kakulangan ng guro kumpara sa mga enrollee. Ngayong taon, aabot sa 22,000 ang bakanteng posisyon ng mga guro sa mga pampublikong paaralan base sa pagdinig ng House Committee on Appropriations. Significant itong unfilled position sa teaching personnel, na to include pa Madam Chair, yung Master Teacher 1, Master Teacher 2, uh, Teacher 3, at saka yung mga SPED Teacher. Nag-request ang DepEd taon-taon ng 10,000, tama po no, na item 1, ah, Teacher 1. Tiniyak ng DepEd sa House Committee on Appropriations na target nilang punuan ng mga unfilled positions ngayong Agosto. Pero kakaunti pa lang ang napunuan na sa ngayon. As early as November of 2023, we have issued uh, to the regional directors and superintendents to uh, provide a catch-up plan on how these items can be filled up. All of these uh, vacancies, we have 9% already filled up. Hindi yan napunan kahit nasa 2023 memo ang deadline na August 2024. Mahigit kalahating trilyong piso ang inilaan ngayong taon para sa sahod at iba pang benepisyo ng DepEd personnel. Dinagdagan pa yan para sa susunod na taon. May pondo rin para sa substitute teachers. Problema rin ang appointment. Kaya kung may absent o leave na guro, dinadala ang mga estudyante sa ibang seksyon. Sabi ng DepEd, dapat kukunin ng sub sa listahan nila ng qualified applicants. 2000 nga, ang nakamaternity every year or in at any given time, or you get a pool of 2000 uh, uh, new I mean, teachers the, Nandun sila, available anytime. When I say pool there, you hired them already as employees even if the divisions have that pool, when you call them, they might have already accepted other job and they can uh, they, they decline. Bahagi ng problema ang mababang porsyento ng pumapasa sa licensure examination for teachers. Mula 2012 hanggang 2022 nga, zero ang passing rate ng halos 80 kolehiyo at unibersidad na nag-aalok ng Bachelor of Elementary Education. Mahigit isandaan naman sa mga nag-aalok ng Bachelor of Secondary Education. Sampung libo naman ang bakanteng non-teaching positions, gaya ng administrative officers at accountants. Kaya may mga administrative officer daw na hindi lang isang paaralan ang pinangangasiwaan. Bakit hindi natin i-hire to instead of, of clustering? No? kina kasi natin yung mga AO napapagod sila in in and some cases like accountant 1 2 and 3 we consider these items as uh, hard to fill because uh, once they uh, get the position after a uh, uh, certain period of time they leave and look for a greener pasture nonetheless uh, this is covered as well in the catch up plan ito ang unang balita Tina Panganiban Perez para sa GMA Integrated News.